Yeah, this is where I'm going to put. Where are you going to use them? Yeah, put that. Oh, they're growing. So just leave nothing to fix, honey. I didn't find it today. No, but I can smell it. So yung latest update natin guys, yung ginawa kong DIY. Ayan guys. Oh. Ayan siya guys. Ang ganda, diba? Ayan. Ayan naman si Storm. Hi! Hi! Di pa tapos guys. Tingnan mo ang kalat guys. Tingnan mo ang kalat-kalat. Ayan si Mr. Ayan si Mr. Gumagawa ng kung anong-anong. Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your climb. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know yet. But if you wanna go sometime. Hi guys, welcome back to my channel. And today's video is I'm going to show you how I propagate my succulent guys. It's very easy, and also we're moving all my succulent that I propagate into our terracotta pots guys. Nagpabili ako ni Mr. ng terracotta guys, 30 pieces actually, but then yesterday I used 5 of them. This one guys. So I started planting yesterday, and then I didn't finish guys because yesterday was freezing. Today I'm surprised. It's beautiful day, sunny. As you can see guys, I'm wearing summer dress. So andito tayo sa aking gazebo guys. And bakit nasa gazebo tayo guys? Dahil may ginagawa kami doon sa kabilang garden, sa kabila. Kasi gusto namin tanggalin yung grass guys. Ipapalitan namin siya ng mga rocks. Kasi napapagod na yung si Mr. magmomow ng grass guys. After that guys, dito naman sa swimming pool ang aming aayusin guys. So, kaya nandito lahat. Hindi lahat. Meron pa akong plants dun sa kabila guys. Kaya nandito yung mga succulent ko guys. Sinisave ko talaga yung succulent ko guys. Kasi ayaw ko madamage. Kasi madaling mabali, di ba? Pagka nasagi mo lang, bali na. Pero matibay sila guys, matibay sila sa weather. Kahit yung soil na ginamit ko for propagating, guys, hindi siya masyadong mamahalin. Normal lang siya na soil na bibili mo sa shop, very cheap. Pero ang ganda ng tubo nila guys, napaka-healthy ng mga pinopropagate ko guys. So, ililipat ito din guys. Isa din ito sa aking ilipat ito. Pinopropagate. Ang liliit lang diba nila dati. Ang liliit lang nito dati guys. So, now, ang dami nila oh. Pero, ang gagamitin natin, potting mix guys, ito. Medyo may kamahalan siya guys. Bumili ako ng dalawa. Ihalo mo lang siya sa soil mo guys, sa potting mix. Kung gagamit ka ng terracotta guys, madali siyang mag-dry yung soil niya. Kaya lagi mo siyang i-check kung dry na yung soil kasi nakaka-dry talaga to, madaling mag-dry compared sa mga plastic na potting na pots. So, kisa natin. Syempre, mag-ano tayo guys eh. Okay. Baliktad. Ito. Ayan. Stay high
most of the time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even. So, kukuha tayo ng iba't ibang klaseng succulents sa likod natin, guys. But if you wanna go sometime, if you wanna. Tingnan mo, guys, diba? Ayun, guys, meron na tayong na ano. Diba ang ganda nila tingnan pagka ano, iba-iba. Ayan, nakaisa na tayo. Just to make me feel again I wanted something real to just escape for a moment, trying everything to make me heal. You and I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Ayan guys, yung nalipat natin. Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from. Ang dami ko pang dapat ilipat guys. Ayan sila. Meron pa dito. Pero yan ang yung mga maliliit na pots guys. Diyan ko ililipat itong na panibagong na-propagate ko dito. Diba guys, ang ganda na. Yan guys, mayroon na tayong nagawa. 30, yan sila guys. Ang dami ko pang gusto gawin. Tingnan mo yung, ay grabe. Nagkaka-pimples ako guys kasi alam mo, medication sa IVF guys, yung inject. Sabi ng doktor ko guys, ano kasi yung side effects daw ng injection ko guys, ano, magkaka-pimples o kaya moody. Yun ang nakuha ko guys. Hindi naman ako moody guys, pero yung pimples, so, buti isa lang siya guys. Ang dami ko pang kailangan gawin guys, hindi pa siya tapos, yung dyan lang ang inuna ko. Pero yung dito guys, oh, ang dami pa oh. Ayan guys, oh. Ito pa, ililipat ko pa to sa ano, terracotta pots.
Ang kalat sa ngayon guys, ayan guys yung mga pinag-anuhan ko. Diyan na lang muna guys kasi pagod na talaga ako. Nagalit na si Mr. guys kasi dapat nagpapahinga daw ako yung sa mga hindi pa pala alam na nag-5 kami. Kanina lang katatawag ng doktor ko na collection of eggs na ngayon Friday. Pero guys, binablog ko lahat ng pangyayari sa umpisa. Kung gaano kahirap, paano na-cancel yung unang procedure ng IVF namin. Tapos nag-umpisa kami ulit sa back to square one kami nung na-cancel. I was very upset nung na-cancel siya guys. Tapos back to square one, panibagong medication combination kasi pupost ko yung vlog ko guys. May part 1, part 2, part 3. Iba-iba kasi, bawat individual, iba-iba kasi ang ng katawan natin sa IVF. Kaya, laking tuwa namin na kanina. Kahapon, nag-scan ako, nag-blood test ako guys. Storm, come here. Nag-blood test ako. Nag-blood test ako guys. Tapos, nagpa-scan. Tinitingnan nila guys kung gano'n nakalaki yung eggs sa loob. Tapos, kailangan ko nang mag-ending. So, kailangan ko mag-shoutout. Kunin ko yung laptop ko guys kasi nandoon. Maingay dito guys kasi, alam mo, yung road dyan sa malapit sa amin, ginagawa na, gagawin na siyang highway. Kaya ngayon, ang ingay-ingay yung mga equipment nila. Nakakainis. Sabi ko sa sawa ko, lilipat na kami kasi ayoko talaga yung malapit sa highway guys. Gusto ko yung parang nasa countryside lang ako. Ngayon, ang ingay-ingay na. Lalo na pag natapos yung highway dyan, di ba? Ready na. Siguro sobrang ingay na talaga. Punta tayo, mag-shoutout tayo sa aking mga members guys. Punta muna tayo sa ano ko. Sa YouTube studio. Doon natin official members natin guys. Hindi ko talaga pinapaalam na mayroon na ako niyan guys na join button kasi nahihiya akong mag-invite na mag-join. Sa gusto lang nila pag nakita nila tapos parang sa gusto lang nila. Anyway guys, happy naman ako kahit walang magpa-member o kaya aning na magpa-member. It doesn't matter to me. Kasi yung YouTube para sa akin guys, ano lang, libangan. Ayaw talaga ng asawa ko na mag-YouTube ako dati. Lalo na't nagtatagalog na ako ngayon. Lalo na kasi hindi niya maintindihan kasi number 1 fan ko siya ganun. Anyway, shout out time na to Hot Stoking. Shout out to my members. Georges C. Shout out to Mama La, Lexi, and Luis. Shout out to Being Book. Shout out to Mars Life TV. Shout out to Wincy and Kapila. Shout out to Jean Solitario. So yan yung mga members ko guys, mga diehard Ladylove and Abundance fanatic. Doon tayo sa, now shout out ko yung nag-comments o nanood. I hope nanood sila, hindi lang nag-comments. Mga honest naman yung mga ano ko eh. Diba guys? Okay. So yung latest video ko, yung My Everyday Life in Australia. So, yung mga nag-comments doon ang isa shoutout ko guys. Kung nakapag-comments kayo guys, tapos hindi ko nabasa, maybe yung comments nyo napunta sa held for review. Shout out to Purple Rain Vlog. Shout out to Chin Puting. Hello, meow meow. Hi, say hi to meow meow. To meow meow. Say hi to meow meow. Shout out to Jean Solitario. Shout out to Mitch Gordon. Shout out to Wincy and Kapila. Shout out to Linty. Shout out to Georges C. Shout out to Papa Tom TV. Shout out to Joy Larot. Shout out to Steve and his life in USA. Shout out to Ogie Pogie. Shout out to Mars Life TV.
Shout out to Tia Nonis. Shout out to Vanessa Azupado. Shout out to the Simply Joyce. Shout out to Wing Paka Lucis. Shout out to Buhay OFW. Ayan guys, yan yung mga nag-comment sa ating video at meron tayong views na 1,466. Okay guys, so yun lang muna guys. I hope you enjoy this video guys. Napagod na talaga ako, sumakit yung bato ko, yung likod ko. Anyway, so I hope you enjoy this video guys. Please give me thumbs up, and if you haven't subscribed yet, please subscribe now for more from Ladylove. Stay high for the most of the time.